Sin lucero, sin lucero. Sa aking buong gising, sarling tulog, di ba kumakain na natiling isog? Matay lubuga, sa pang kwago, piso 14, tablado, gramo-gramo ang kailangan ng kawaran sa gitna na ng sangan. May masamang elemento, di mapakali, humahanap ng pwesto. Close the window and close the door. Everybody quiet, let's do it on the floor. Walang hihina at makahanginin, sinihin na yan parang di mapitin. Ilang sandali lang sabi niya tara, maninigas na raw ang kanyang panga. Saan pupunta, dyan lang sa tabi, tutumahin isang case na mir. Kayang-kaya kahit mag-isa, di na umusam ng baterya. Pag wala ng ama, tulog sa higaan, pipikit at wala nang isingan. Swap na muna, walang panggamit, di pa huli, kailangan gumamit. Pinakamalapit na sanglaan ang solusyon para mga salang. Gusto niya ba to? Ayaw niya ng tiyongke. Anda mo kasi para raw sa pobre. Mayaman ka nga pero best friend mo tatablayin ka dahil sa bato. Anong oras na? Wala pa rin sila kay kanina umalis. Inutubang mo bumiyahin, wala na ang kawali at para Cornelia na dumating, humihingi ng dispensa. Sorry pare, ako'y hinaran na mga parat at sinagkapan. Na syempre bago nila matuklasan, masira itinapon ang hindi ko alam. Umuwat ito sa bed, umabawan yung galit, umilit ang katawan, umabot hanggang anet. Di na pinalapit at di na tumingin, umutas sa kutsina, kumuha na patalim. Oh my gamit, oh my, sa morgue, siya ngayon nakahintay. Wala na libo, malamig na bangkay, umahagong kong sibay at ikay. Samang hinala, mulat na mulat, kunting galabok ay sulat na sulat. Tumulahin ka kahit ng kwento, maniniwala ka naman kahit pinagpento. Diretso tayo best friend sa araw ng sahod, araw ng gabi, kaibigan ang araw. Anino na ang pop, di ba rin tumatagaw? Kasabihan niya, pera na naging bato. Ngayon pera niya'y nakalaan na sa bato. Wala na raw amats, wala na rin survive. Destination, diretso na sa hukay.